Do you guys find it weird if I say, hey, here's a glass of Carabao milk? Would you be like a little hesitant to drink the Carabao milk? A bit. I think so. Usual kasi. The term for the Carabao is beast of burden. Yung mga tao, hindi pa nila ma-realize na, may gatas pala. Ang paggagatas ay isang magandang hanap buhay. Maraming umunlad mga farmers. Masarap talaga yung gatas ng kalabo eh. Mas masustansya siya kumpara sa gatas ng baka. Ang dato namin is umunlad yung magsasakang Pilipino. Come, kids! I bring milk. Hello. Hey. So this is the Carabao milk. So I think the idea is to do a regular latte using whatever milk that you usually use, and then we'll do one with the Carabao milk that we brought. 2 colds and then 2 hots. Okay. Just comparing those for now. Okay. The feature team reached out to Combi Brew. They serve delicious local coffee during events. We hoped to answer a lingering question I had. Why don't more coffee shops use Carabao milk in their drinks? Okay, so here we have 2 hot lattes, one with Carabao milk, one without. So let's all try this one first. I'm sure it's good to begin with. This is way more fruity. It kind of has a funk to it. No? Yeah, this What? is too I think ano. that one's a little funkier. For me, it's this one. I say second is Carabao milk. Yes, Who me says too, second is second. Carabao milk? I think this one's Carabao milk. The first? Yeah. Okay. Which one's Carabao milk? The second one. You're fired! Get out! Yeah, when did this start? This is so cool. Yeah, this combi, I got this from my lolo. Oh, cool. So it's a hand-me-down car. Amazing. Yeah, so, okay. Initially, what he wanted is to sell it before he died. Yeah. And then I asked him, no, I'll buy this for you. How much? And then he told me, okay, buy me burger, steak. That was it. That's it. And when did you convert it into Coffee, Yeah. 2017. Okay. And so you mostly focus on markets, bazaars, pop-ups. Weddings. So I have this idea of find me. Oh, cool. Okay. You need to find me. Then The hot drinks were a little funky, so we wanted to see if it would be the same with the cold ones. This is Carabao. No? Carabao. Second Second one. one. Second one's Carabao. Yes. Shit, I thought this was Carabao. See, when it's cold. When it's cold, it is so much better. Dense. It's almost like ice cream, like melted ice cream. We call it the beast of burden. For centuries, the Philippine Carabao has been the literal backbone of our history. It plowed the fields that fed our ancestors, survived the plagues that wiped out our livestock, and even stood on the front lines of our wars. But for all that strength, there's a quiet, liquid treasure we've spent decades ignoring. Most of us grew up with milk in a tin can or a cardboard box shipped from thousands of miles away, processed or even powdered. In a country where our agriculture is our main industry, why is 98% of our milk imported? Today, we're following a new movement, one that's turning the beast of burden into a provider of, shall we call it, white gold? It's a story of genetics, high-tech labs, and a race against the clock to save a product that spoils faster than we can sell it. Pinamulat sa amin ng mga magulang namin. Kaya nga pinag-aral ka, huwag ka nang humawak ng araro. Pero talaga parang ang passion ko talaga sa animal at saka doon sa bukid talaga. Mga grade 4 pa lang kami, katulong na ako ng tatay kong magpastol ng mga kalabaw eh. O kasi ginagatasan niya yung kalabaw. Pambaon namin sa eskwela kasi hindi kami makakapasok kung wala kami naibebentang gatas. Dati akong seaman, kaya lang nagka-problema ko sa medical ko. Nag-advise sa akin yung misis yun, pagka na lang sumakay ng barko, mag-venture ka na lang dito sa atin. Kaya nag-venture ako una sa farming. Noong 2009, noong ko lang nalaman na meron palang na dairy pala dito sa amin.
Talaga yung Kabiteño, mahilig na talaga dyan sa gatas ng kalabaw. Inuulam yan, isinasabaw sa kanin yan eh. Saka yung kesong puti, yung kasilyo. At yung iba kasi, kinakatay lang sa ibang probinsya, parang walang kanyang kalabaw eh. Hindi nila alam na maraki ang potential talaga ng kalabaw. Ito yung ating pastulan. Meron tayong mga kalabaw dito. Ito yung ating native na kalabaw na ginagamit natin sa pang-araro. Sa paglilinis ng bukid. Kaya po yan, mahigit na 20 years na yan. Ito yung may anak, si Rupa. Ito, Italian breed to. Ito yung ginagatasan. Kay tatay, sa akin, ito yung hilig namin pareho. May alaga siyang mga baka, tsaka kalabaw. 4 a.m., nilalagay na niya sa bukid. Sumasama ako sa kanya kahit sobrang aga. Ang mga kalabaw namin na alaga, mga native, yung kalabaw ginagamit pang araro sa bukid. Wala yung ganito na pang dairy. Same yung hirap mo, yung pag-aalaga mo. Pero yung income mo, hindi same. Way back 2005, dumating dito yung Philippine Carabao. Inintroduce nila yung AI para yung native na lahi ng kalabaw ay umangat. Maging crossbred hanggang sa, ayan, ganyan na sila katataas yung lahi nila. a.m., 4:30 a.m., ganong mga oras. Nililinis na namin yan. After na namin sila malinis, papakainin namin sila. Para pag dating nung time na gagatasan na sila, mga 6 a.m., magmi-milking sila, busog na sila. Yung tapat nung dede niya, kailangan nalinis mo mabuti. Kailangan dry na dry yung katawan niya. Walang tutulong kahit konting tubig. Eto, sa normal days na paggatas ko sa kanya, umaapaw dito yung gatas nito. Kaya lang ngayon, hindi siguro kagawa ng nahihiyayan eh. Pipigain mo, hindi parang hinihila. Kasunod naman nun, yun, magmi-milking na kami habang kumakain siya. Yan. Tapos pagkatapos ng milking, dadalhin doon sa area kung saan sasalain yung gatas. Ano na talaga yun SOP na ng paggagatas yun kailangan salain siya. Itong milk can, pag napuno, 10 liters. Yung daily production ni Francine, nire-record ko. Ito, hindi po pwedeng takpan siya agad na Mainit talaga siya. Ang totoo niyan, yung mga kalabaw namin, mas kumonte compare dati. Kasi nga, dati malawak yung pasture land. 30 heads, pataas. Pwede. Ngayon, nag-select na lang kami ng talagang mga, kumbaga, top breed na talagang pakikinabangan sa gatas. Almost 2,000 heads nung nakakara. Nung na-develop na, as of now, meron na lang kami kulang-kulang 500 heads ng Carabao. Ang challenge na dito sa Gentry, kung paano mamimaintain yung mga pasture land at saka yung sa makakakuha talaga ng yung pakain talaga, yung forage. Dapat kasi sa isang hektarya, ang nakapasyo ng kalabaw, mga 5 o hanggang 7 lang. Tag-ulan, wala tayong problema na maraming damo. Pero pagka tag-araw, hindi kakayanin ng mga 8 kalabaw ang isang hektarya. Gustong-gusto ng kalabaw na mayroong pan talaga. At saka ang behavior nga ng kalabaw, pagka gantong mainit, dapat nasa mga puno. Diyan natin sinisilong.
Nagawang subdivision na nga, saka mga nabili na. Kita mo naman industrialized na, gentry. Naman dati kami, dyan sa mga ilog na yan, dyan namin pinapalublob, sama-sama yung mga kalabaw. Ngayon nga, nalagyan na ng mga kaya hindi na rin mapapainom. Dati kasi dyan yung pinapainom namin kasi malinis ang tubig dyan eh. Naging polluted na gawa ng mga subdivision. Kasi malapit sa Metro Manila eh. Kaya yun, naging target ng mga developer. Dahil wala nang aararuhin, ang magiging purpose na lang ng kalabaw ay magbibigay ng gatas. Para at least may hanap buhay pa rin yung mga tao. Kasi kung wala nang sakahan, parang yung mga magsasaka, maninibago sila. Kung meron kang siguradong makukunan ng forage, ng pakain ng kalabaw, kahit na kokonti yung alaga mong kalabaw, masusustain mo pa rin yung milk production. Ganun talaga eh. Kung ano ibinigay mo, yan din na ibibigay sa'yo ng kalabaw eh. Kaya dapat yung awareness ng LGU at saka ng government para sa environment natin. Ngayon, apektado talaga ng climate change. Dapat protektahan natin eh. Kasi source of livelihood din yan ng mga tao eh. Kaya kulang na kulang tayo. Kaya nga gusto nating mapalawig pa yung dairy industry. Gusto nga buong Pilipinas eh, matutuloy sila dito sa dairy industry. Kasi napaka-promising to. Kita nyo naman sa ibang bansa, dito pa nag-hire yung mga New Zealand, Australia, at saka mga Japanese ng Filipino worker para sa dairy. Why not dito natin ipakalat dito para at least yung ating dairy industry ma-improve nga. Carabao milk yielders like Samuel and Mark have to fight twice as hard because historically, Philippine Carabaos were not bred for milk. As cities expand, pastures shrink, but if we hit that 5% milk goal that we've set for ourselves, we give farmers a reason to keep their land green instead of selling it to developers. The Philippine Carabao is a swamp-type water buffalo, our national animal. Gray skin, curved horns, and a build made for pulling weight through flooded paddies, not for producing milk. A male can weigh up to 500 kilograms. It is one of the strongest working animals on Earth. Genetically, it descended from swamp buffaloes carried here by Austronesian migration from Taiwan. Yes, that old. The name Carabao itself comes from the Visayan word Carabao, borrowed from the Malay Kerbao. I'm not sure I'm saying that right. The animal has been Filipino longer than the Philippines has been a nation. But dairy, that belongs to a completely different animal. Countries like India and Vietnam are home to the riverine buffalo, naturally built to produce milk. Some yield up to 18 liters a day. Our native Carabao averages a fraction of that. Add to that centuries of devastation, rinderpests in the 1900s, prompting a New York Times article in 1902 noting that the pest created an agricultural standstill in the country. During World War II, Japanese officials suspected the Carabao was being used by Filipino guerrillas to transport weapons and goods to American soldiers. A massacre was ordered. About 2 million were killed. And a quiet genetic problem no one really talks about. After the war, farmers, in a rush to rebuild their herds, started castrating their best bulls for draft power. The strongest animals never bred, lesser genetics carried forward for generations. But in the last 40 years, studies on Carabaos have catapulted in pursuit to propagate and improve their genetic composition. In 1992, the passage of the Philippine Carabao Act started the establishment of the Philippine Carabao Center, or PCC. Our mission is to propagate, conserve, and add value to the Carabao. 90% ng nasa rural farming families, meron niyang alagang kalabaw, may maliit na sinasaka. But pinakikinabangan lang nila ang kalabaw nila, essentially para lang sa pangtrabaho. Pag sinusuma natin yung pakinabang ng kalabaw sa kanila, siguro mahaba na yung 3 buwan sa isang taon. So most of the year, siya ay dakilang, pet lang. The term for the Carabao is beast of burden. But now, nakikita na namin siya na beast of business. Pwede pala na yung isang kalabaw mong inahin, pag nanganak na siya, meron ka ng guya, meron ka pang gatas sa pang-araw-araw mong pakikinabangan. So dagdag na kita na yon without hampering yung normal nilang pakinabang sa kalabaw. Way back 2008 nung pumasok ako,
1% lang ang total milk production ng Pilipinas compared sa kanyang demand. 1% na lahat na baka, kalabaw, kambing. Dahil nga ang Filipino is laging to cease to believe. Kung hindi namin nakikita, hindi namin marirealize yun. Nagsimula na yung Carabao-based enterprise development. Tapos, nagsulong na rin sila ng Carabao Development Program. Doon na pumapasok yung development both ng kalabaw, isinasabay na yung development ng human. Kasi, yung mga tao, parang hindi pa nila ma-realize, may gatas pala. Pwede ko palang pakinabangan. Negosyo pala siya. Pwede pala siyang negosyo. Kasi pakiramdam na magsasaka lang ako eh. Pinimiting namin, ito po yung potential, ito po yung magkano bibilhin, ito po yung pwede yung kitain. Dati, tutuyain ka pa niyan. Sabi niya, saan ka nakakita ng gatas, ang kalabaw na gumagatas? Kayo lang nagsasabi niya, hindi naman totoo yan. Hindi madaling i-campaign yung Carabao Development Program kasi nga, ang tagal, naiinip sila. Pag unang salta namin sa komunidad, ayaw nila, lalo kapag livestock, ay hindi kasi siya masyadong kita, lalo yung kalabaw. So, ang ginagawa namin, pumipili kami ng isang magsasaka na pwedeng maniwala, pero talagang bantayin. Pag gumatas, kami mismo yung pupunta at paragatasan. Kailangan bibili agad yon. Kailangan ituturo agad kung paano iproseso kahit 2 litro. Nagiging halimbawa siya, modelo dun sa iba. Nagsisimula kami hindi dun sa mga ipinapaiwi naming kalabaw, kundi dun sa kalabaw ng magsasaka, minsan kahit native. Talagang tinatsaga namin yan. Nung makita doon, itong mga association, ginagaya na nila. Naglagay sila ng bahay kalabaw sa likod nila, nag-iipon sila ng dayami, nagtanim na rin sila ng damo. Ang pumupunta na yung mga magsasaka, dahil sila na yung living witness. Dati nagsimula sila sa isa, ngayon meron silang 20 gatas. 2009, ako yung taga-milking nung time na yan. Yung iba lang, hindi mabali yung dating nakasanayan eh. Pero pag nakita nila, daily kumikita ka, palagay ko, maraming gugustuhin na matuto sa pag-aalaga ng gatas ang kalabaw. Genetic improvement program talaga ang isinusulong nun. Puro artificial insemination yon. Hanggang sa dumami na yung mga crossbreds. Pero sa isang animal na malaki kasing sa katulad niya na it will take 2 years bago mo siya mabuntis, it will take another 10 to 11 months bago siya manganak, talagang medyo mabagal bago ma-realize yung gatas at yung genetic improvement. At the moment, yung value chain na sinasabi natin, mula sa damo hanggang siya ay maging gatas sa baso, marami pa tayong pagkukulang doon. Most especially yung kalinisan. Kahit madaming gatas yan, kung madumi yan na kinolekta, hindi rin maganda ang kondisyon ng animal mo, kaya pangit yung gatas mo, babagsak yan, may quality control. Dahil nga ang Pilipinas, hindi naman sanay sa dairy. Imported lahat ang dairy equipment bago pa makarating sa atin. You need technical people para din sa mga equipments. Kasi yan ay mga specialized. Hindi basta-basta kung sino lang yung pwedeng makaalam. Yun, napilitan kaming mag-aral tungkol doon kasi nga, kailangan. Premise ng breeding program is you need to choose genetically superior animals, male and female, to be parents of the next generation. That's why, dito sa PCC, we collect data mainly on milk production, may pedigree, kailan siya na AI o natural mate, fat percentage, protein percentage, somatic cell count. Data na kailangang i-improve para mag-benefit yung buffalo farmer. Matagal nga lang siya. Unfortunately, that would take you 6 to 7 years before you could identify a very good female. Sa bulls naman, 8 years before you could identify a very good bull based on the performance ng daughters niya. Ito po ang semen processing unit ng PCC UPLB. Dalawa lang po kang semen processing unit. Kami po at ang PCC CLSU. So yung artificial insemination kasi, merong semen straw, contains 40 million sperm, 0.5 ml, instead ng bull. Okay? May extender na yon,
Yun ang ine-inseminate natin sa females in heat. Existing na yung genetics ng nanay, so bibigyan mo ngayon ng good genetic merit. Hopefully, yung magandang katangian ng nanay related sa milk production at yung magandang katangian ng bull na related sa milk production, mamana ang anak, ultimately, let's say, tataas ang gatas nung magiging anak. So ito po ang tinatawag po natin na artificial vagina. Ito po yung AV cone. So umaga po, ilalagay na po ito ng mga bull handler. Tapos lalagyan na po siya ng water which is 60 degrees Celsius ang temperature. Pero ang required po bago gamitin sa kalabaw ay 45 degrees Celsius. So ilalagay po dito yung test tube. Tapos dito na po bababa yung semen. So nakakakolekt po kami ng 3 to 5 ml na frozen semen po. The semen is evaluated in terms of motility, concentration, and viability, then cooled, held at 15 to 20 degrees Celsius for 20 minutes while it adjusts to the extender solution that keeps it alive. It's then frozen and stored in liquid nitrogen. But even then, there's no guarantee. Not every insemination takes, and when it does work, you're still years away from a carabao that produces more milk more consistently. Dapat 30% motility siya bago namin ilabas, gamitin ng mga technicians. Yung challenge sa AI, syempre yung pregnancy rate. Compared sa natural mate bulls, pag AI medyo mababa. But then yung laban mo kasi doon, mataas yung genetic potential, so bibilis hopefully yung pagganda ng herd mo. The PCC team tracks the milk production of their top-performing female carabaos, or what they call super carabaos, over the years, measuring the milk that they produce in kilos and their production curve to gauge consistency. Actual lactation curve, performance data, binalyuhan nung huli at 75 pesos per liter, 827,000 na produce niyang gatas. Ito yung magaling na female. May training kami for technicians, usually endorsed by LGU, lectures, practicum, and then lalabas sila kasama ng mga technicians namin, actual hands-on. Nag-training ako noong 2012 sa AI. Kasi kailangan yung mga kalabaw genetically ma-improve para balang araw talaga matataas yung milk production na kaya nilang i-produce. Yung mga farmers dito, yun, pag may konting problema sa kalabaw, ayun, tinatawag na sa akin. Ang practice namin dito, yung 10 heads, hindi mo siya pwedeng pagsabay-sabayin. Pag pinagsabay-sabay mo ng breed, yung 10 heads, sabay-sabay din silang manganganak. At sabay-sabay mo rin silang imimilking. Sabay-sabay din silang titigil. Sabay din nun, wala kang daily income. Around 16 to 18% na ang itinaas ng ating ready-to-drink milk. So, malaking porsyento yon. Pero, hindi pa makasabay talaga yung supply sa pangangailangan. Kasi at the moment, yung tinuturo namin sa kanilang twice-a-day milking, hindi pa nila nagagawa. Largely due to the fact na kahit kumikita na rin sila, yung mga lugar natin na kung saan nandun yung mga kalabaw natin, medyo malalayo pa rin siya. So, malayo siya dun sa processing area. As soon na lumabas yan sa kalabaw, kailangan agad malamig to preserve the quality. Pagdating mo sa processing, testing na naman yan. Dahil hindi pwedeng magbenta ng bagsak dun sa quality. Maraming huminto kasi walang bumibili. Ngayon, tinutulungan din namin silang mag-upgrade in terms of packaging, in terms of licensing, in terms of pagsali-sali sa mga local market, parang sa US ba at sa Japan, na yung gatas parang tubig. Tayo, hindi pa tayo maka-mainstream. Yung mga magsasaka nila, umaasenso na, yung magsasaka natin, hindi pa. With the PCC working to increase dairy carabao numbers, and it is actually working, the herd has grown nearly 4.5 times in just 3 years. Production began to rise, but with more milk came a new question. Do we have a market? Local government units, together with the Philippine Carabao Center, established dairy box across different provinces to serve as a pasalubong center and also part processing hub. Milk is collected from cooperatives and processed into yogurts, cheeses, and flavored milks. Milk doesn't wait, and we are slowly learning how to keep up with it. Noong una, wala pang gasinong market talaga ang gatas ng kalabaw dito sa General Trias. Kasi dati nga, 200 liters lang kami. Nasisira pa.
Sa mga palengke lang nila minamarket, sa mga magkakasilyo, pero hindi naman ganun kaagad nababayaran yung gatas nila. So, ang daming trade fairs, mga exhibit na inattendan para ma-market yung aming product. Pag sinabing gatas ng kalabaw, maraming process ang pwedeng gawin. Maraming produkto. Nag-start ang co-op sa fresh milk. So ngayon, meron na kaming flavored milk. May yogurt na din na iba-ibang flavors. May milk o gel na para siyang leche flan. May sterilized milk na rin kami, kesong puti at pastillas na iba-ibang flavors. So lahat ng ito, develop ng Philippine Carabao Center. Yun nga lang, yung mga ibang flavor namin, kami na yung nag-isip. Tests are carried to determine if milk is Class A or Class B. Class A Carabao milk is pasteurized for drinking or liquid products, while Class B is used for cheeses, pastillas, and other products. From the start hanggang ngayon, hindi namin binabago yung process. Kaya talagang kilala ang Gentry na ganito yung product. Pag natikman nila, yung lasa, ay masarap pala. Compare mo dun sa ibang gatas. May ipagmalaki mo talaga ang gatas ng kalabaw. Farmers, experts, and LGUs are coming together to uplift the Carabao milk industry, but for their efforts to bear fruit, the public needs to drink it too. Hindi siya ganun kadali. Mahirap mag-inggan yung bumili ng gatas. Kung tutuusin mo at ikukumpara mo sa bigas, ba't naman ako bibili nito? Ang mahal-mahal. Namumroblema kami sa mga tindahan kasi masisira dahil mahal. The PCC, together with the Department of Education and the Department of Social Welfare and Development, the National Milk Feed Program supplied nearly 117 million fresh Carabao milk packs to 4,000 beneficiaries across partner schools and barangays. It's great to see the government working sometimes. Ang pinakamalaking tulong noong 2019, na-signan yung masustansyang pagkain para sa Batang Pilipino Act. Kasama doon yung milk feeding program na engage ang PCC at NDA para tumulong sa milk production. Bali doon, binigyan ng budget ang DSWD at ang DepEd para pakainin yung mga classified as malnourished kids ng masustansyang pagkain. Ang isa doon ay milk, yung magsasaka natin sarili na nagpuproduce ng gatas para doon sa sariling bata natin na malnourished. Parang circular economy na siya, no? Yung nangangailangan, tayo na magsusustain ng pangangailangan nila. Sa buong Cavite, kami po ang supplier ng milk feeding. Mas mataas po kasi yung calcium content niya. Madaming protein po ang nakukuha sa gatas ng kalabaw. At mas creamier po siya. At halos hinahanap na daw yung lasa ng gatas namin. Parang pag nalalaman ng mga bata na may milk feeding is tuwang-tuwa sila at makakatikim daw po ulit ng gatas. So natutuwa din naman po yung mga parents kasi sa tulungan ng DepEd, lumalaking malusog at nadadagdagan yung timbang ng mga anak nila. Yung panganay ko, simula kinder siya hanggang nag-grade 1, grade 2. Nag-uwi siya ng gatas. Inuuwi niya dito kasi sinasali talaga ng feeding yung panganay ko. Gawa nung sobrang payat niya. Nagsabi rin sa akin na, Mama, sinasali ako ni teacher ng feeding. And okay lang yun, nak, para masasanay ka rin kung ano-anong mga makakain sa school. Nag-chat rin ang mga teacher na punta po kayo sa school. Dati yung nakukuha ko gatas, itlog, tsaka tinapay. Tsaka yung 1/4 na bigas. Ganon ang mga binibigay sa feeding. Sila lahat simula panganay tsaka pangalawa, sobrang payat. Sobrang payat, minsan matsimpuan pa magkasakit, lalong pumayat. Nag-alala talaga ako. Kaya nga, doon ako ay maganda pala itong kaso bihira ka lang makabili dito ng mga ganitong poro. Nagustuhan naman rin nila. Tumaba siya nung pagpatong niya ng 7 years old. Kasi lagi-lagi siya nagiinom ng mga gatas. Pagdating dito, Mama, may gatas ako.
Ayun ko, o ilagay mo sa rep. Akin yan, mama, huwag mo inumin. Ayun ko, nakit sa'yo lang yan. Nakatry rin ako nung pag-inom nun eh. Ang pakiramdam mo, magaan. Malaking tulong yan sa mga bata sa school. Karamihan kasi mga kulang sa timbang ng mga estudyante. Importante sa akin na malusog sila araw-araw, na hindi ano agad ng mga sakit-sakit. Kasi lahat na ngayon, mahal na lahat. Pati gulay, mahal. Ikaw talagang magulang ang mag-budget na masustansyang pagkain sa mga anak. Maano talaga sa isip ko kung may supply na naggata sa school. Ay, salamat, makapagbawas ako sa budget ko, may gatas ng supply. O di, laking tulong din yung supply sa school. Hindi din siya naging madali. Kahit walang masyadong puhunan yung co-op, nag-join ang mga kooperatiba natin. Hindi naman sila professional na katulad ng mga naka-line production. Pero kami, kitchen type. Kumuha kami ng mga technical expert hanggang nagawa namin nung unang linggo. And the rest is history. For a mother like Maricel, an accessible milk source can change the way her family sees health. Well, here's what the science says. Carabao milk has up to 58% more calcium than cow's milk, 40% more protein, 5 times less cholesterol, which is surprising given how fatty it is, and 118% more phosphorus. It's not just about the fat. Carabao milk is naturally A2, making it easier to digest for those of us who usually struggle with dairy. It's the milk our bodies were actually built to drink. And in Asia, you know there's a high incidence of lactose intolerance. This is not a consolation prize. On paper, it outperforms the milk that built the cheese industries of Europe. Italian mozzarella di bufala, the most celebrated fresh cheese in the world, is made from buffalo milk, the same animal, just a different branch of the same family tree. The fat globules in buffalo milk are larger and more abundant. That is why the texture is richer, the flavor more complex, and the cheese more elastic. That's what makes a good burrata a great one. We have been growing this ingredient in our backyards for centuries and calling it ordinary. In Cavite, quesillo is made in humble households. One second-generation maker turned it into a livelihood that carries her mother's memory. Ang lola ko, nanay ng nanay ko, ito nang hanap buhay. Bago yung tiyahin ko, ito rin ang naging hanap buhay. Eh, nung mga panahong nawala nga sila, parang ayoko nang gawin. Kasi tuwing nagluluto ako niyan, naalala ko nanay ko. Kasi inuutosan niya ako, Miriam, mag-init ka na ng gatas. Miriam, magpilas ka na ng dahon. Naalala ko yung mga ganung bagay. Kaya naman ako, hindi ko na pinagpatuloy muna. Eh kaso, kailangan kong magtrabaho nung nag-asawa ko. Dahil mahirap, may mga anak. Hindi mo pwedeng uwanan. Kailangan magnegosyo ka na lang. Sinimulan ko ulit. Una, lako-lako lang ako sa Cavite City Market. Ayun, nasimulan ko magtinda hanggang dumami mga suki ko. Tsaka dito ako kumuha ng kinabubuhay namin araw-araw. Eh, sa tulong din ng buong may kapal, tsaka yung mga suki. Nagawa ko lahat matagumpayan. Napag-aral ko naman sila sa lahat ng pribadong eskwelahan. Ito ang the best kong naging hanap buhay. Kung madaling salita nga, wala mang naipamana ang lolo ko, ang nanay ko ng yaman. Pero yung binigay niyang hanap buhay, naging yaman ko. Gatas. Dahan-dahan lang ang paghalo niya. Hindi nila makuha kasi para nagiging goma. Kasi pag ang isang pagkain minadali mo, hindi mo makukuha yung lasa, yung gustong texture niya, hindi mo magagawa. Tingnan mo, pag lapat mo pa lang ng kesong puti, makikita mo kung masarap ba siya, kung ano siya, di ba? Maano mo siya. Hindi ko ina-expect na ako'y magiging mabili. May nagtitinda naman kami, 6 kaming tindera doon ng Quezon Puti. Pero sa akin sila lahat pumupunta. Kaya ang ginawa ko bilang malasakit, at kalbi magkakasamahang tindera, hinahakot ko yung kasilyo nila. At ibebenta ko na ibebenta. Tuwang-tuwa na ako pag kami lahat nakaubos na. Anong sekreto namin dito pag nagluluto nito kaya masarap?
bukal sa puso mo. Oo. Tsaka may kahalong pagmamahal. Itong gatas ng kalabaw ay talagang masustansya to. Pag gumamit ka ng gatas ng baka, matigas. Pag nilagyan mo siya ng suka. Pag ginawa mo naman yung gatas ng kambing na ganito, hindi siya mabubo. Ang pwedeng gawin lang talagang totally na kesong puti ay gatas ng kalabaw. Ginagawa ng aking tagaluto ay 300 pieces per day. Marami umu-order sa akin na dinadala ng Amerika. Kung pwede ba lang daw i-stock ng matagal tong kesong puti, magtitinda sila sa Amerika. Ibig sabihin ko, baka dumating ang panahon, i-export na rin ang kesong puti. Noong mga 1980s, alam mo ang pagkakaiba. Kasi ang mga tao, kontento ka lang, nasa bukid lang. Hindi nila alam na ito palang gatas ng kalabaw, ay maraming pwedeng gawin na hindi naman kailangan kainin lamang o ipamigay lang. Ngayon, gising na ang isipan ng tao sa maraming pwedeng gawin sa gatas ng kalabaw. Lalo siyang nag-level up na pwedeng maraming pagdalahan, na pwedeng isama kung saan. Kaya ngayon, kung kailan dumadami na ang pwedeng gamitan ng kesong puti, nawawala naman yung kalabaw. Kasi iba kinakatay na. Ang mga Pilipino kasi, minsan minamaliit nila yung mga bagay na yun na hindi nila alam na marami palang yaman yon. Kaya sayang. Ito yung kanununuan pa na magandang produkto na dapat huwag mamatay, huwag mawala. Kasi kailangan tayong mga Pilipino maging mas matalino, mapagbusisi sa lahat ng bagay na ginagawa natin. Kasi bisan andito sa ating bansa, yung kayamanan pala na pwede natin dalhin sa ibang lugar. One of the greatest challenges of Carabao milk is time. Even with refrigeration and especially without steady buyers, it spoils quickly. But when milk is processed, it becomes something else completely. Locally, we mostly use it for quesong puti, quesillo, queseo, pastillas de leche, tibok-tibok in Pampanga, or more rare dishes like espasol de leche and bibingkang gatas. However, ask me where to buy those today and I would have no idea. But how about in kefir, yogurt, cottage cheese, all formats loved by our new love for anything protein-rich? Or how about gelato? In gelato, Carabao milk lasts longer. It travels further from rural farms to city streets, reaching people who have no nostalgia of it or memory. Cariton, one of the businesses I'm part of, no bias, takes Carabao milk and blends it with other Filipino products, transforming it into something new but familiar. So welcome to Cariton. This is a gelato brand that I've been in love with for a long, long time. I knew the chef, his name was Chef John. Him and his friend, Chef Min, actually started making gelatos in a commissary. They opened their first shop in Melbourne, I think in 2021 or 2022, and they called it Cariton. And it was Cariton Gelatos. At first it was Cariton Sorbetes. And you would enter the shop in Melbourne and everything was Filipino. All the flavors, all 12 flavors that they had on rotation. And it had me thinking, I was like, in the Philippines, do we have gelato shops that only or mainly serve Filipino flavors? And I was like, I mean, there's some great brands out here already, but they'll do 1 or 2 Filipino flavors and the rest will be your vanillas, your chocolates and stuff like that. And I was like, that's fine. But no one's really capitalizing or kind of like owning the Filipino identity. And that's why we started thinking about bringing Cariton into the Philippines. So there was a lot of back and forth in trying to figure out whether or not fully fledged Filipino gelato concept would actually work in the Philippines. And when you're in a foreign country, you look for these flavors because you're missing home and you're missing your grandmother. But when you're in the Philippines, you kind of have a lot of it. So now that we have this great base of flavors that people really love, how can we then integrate some rare ingredients that we find or some really cool flavors that we encounter around the Philippines? If you look at a restaurant perspective, restaurants generally need high volumes of these products to be able to kind of sustainably integrate them into their menus. And the cool thing about gelato is you can really extend
the amount of products that you have. So I'm not a pastry chef, but I love tinkering around with concepts and flavors. And Chef Min is our chef who's based in Melbourne, but he also works a lot on the R&D here and our chef team at the commissary. So it's really fun to play around with flavors with them. I thought pastillas de leche could be really cool. And so the idea was, how can we make a pastillas de leche gelato feel as close and as traditional to the real thing as possible? And for it to really feel like pastillas, the number one key ingredient there was Carabao milk. So for today, we're gonna make pastillas de leche gelato using Philippine Carabao milk. We're gonna make dayap jam. We're gonna put our dayap puree in the Thermomix. We're gonna add some brown sugar and some pectin. After natin ma-mix lahat ng ingredients, so we're just gonna cook it until 104 degrees. So we're just gonna reduce it down into a jam. For our Carabao pastillas de leche gelato base, we're gonna add our white sugar. Then next is water. Then last, our cream. I-blend lang natin siya until all powders and the sugar is dissolved. Okay, so after blending, add na natin yung ating Carabao's milk. Ang Carabao's milk kasi before parang alam na natin, just drink it straight. Pero ngayon kasi mga Filipino, na sila mas complex na sila sa mga kinakain nila. Siguro ang medyo challenging lang talaga sa part ng using ng Carabao's milk is the shelf life itself. So when we are using the Carabao's milk, kumbaga tulong na lang din natin yung sa local market and even dun sa mga tao na nagpo-process para may magamit tayong Carabao's milk. Then gonna add our dayap jam, our pastillas. Then we're gonna fold. So when working with Carabao milk, how different is the consistency compared to milk? Do you need to add more things to it? Not so much actually, but when you churn it, it's like thicker, somehow thicker. But the flavor is like it's much more creamier than the regular milk. This is so good. As Carabao milk slowly finds its way into our everyday treats, it becomes familiar. But the familiarity of this flavor does not denote just taste. That demand needs to slowly increase. So for EJ of Carabela, he tried to answer that problem. Actually, we started way back 2017. We started from Gawad Kalinga Enchanted Farm. We had the Carabao farmers there. We are tasked to help the Carabao farmers. So, what can we do with the Carabao milk that they produce? Kasi mostly, nang-spoil lang siya. Parang per family may isang kalabaw. So, bali 2 families yung tinutulungan namin. Binibili namin yung Carabao's milk nila at competitive price. Tapos, doon kami nag-start. Gumawa muna kami pastillas, gumawa kami ng ice cream. So, basically, yung team and concept ng cafe namin is more on the Carabao talaga. Nung nag-start kami, basically, wala talagang Carabao milk na nagbebenta here sa Manila. Dahil lumaki na yung supply namin, we have to look for other supplier. Tinuro kami ni Philippine Carabao Center sa may General Trias Cavite. Kasi doon na nagkaroon ng strong relationship with them. So, kinukuha ko yung mostly milk sa kanila. So, si General Trias Cavite kasi na cooperatives, it's directly from the farmers. We have to increase the shelf life to 3 to 6 months para kahit i-transport natin, walang problema. Yun yung number 1 problem sa Carabao's milk kasi it's like 2 weeks lang spoiled na siya. So, they have, patatapon na nila yun, ganon. So, kapag ganon, mostly, binibili ko siya. Pwede ko siya i-convert to gelato or kung ano pwede kong gawin sa kanya, pwede ko siya i-store ulit. Nakakatawa lang kasi syempre mas nakikilala siya in Metro Manila. Nakakatulong ka na sa local farmer, nakakatawa ka na, may other businesses na nag-open, mag-hire din niya ng ibang tao, which is, nakakatulong pa rin sa economy natin. Happy moment na for me na nakakatulong ka, napapasaya mo sila, kumikita ka, yun. Masaya na ako doon.
It's reassuring to know that people are rallying together not just for our farmers, but more importantly for Filipino families. But to make a significant impact on the Carabao milk industry, we need to keep asking the right questions. Kung makikita mo yung ekonomiya natin sa Pilipinas, bakit ang umuunlad lang yung mga trader, mga middleman, yung mga nasa merkado? Hirap na hirap kami noon sa market ng gatas. Nandun yung gatas, tumatamba hanggang sa mataas yung spoilage, maraming nasisirang gatas. Kasi yung noon ng farmer, kanya-kanya, kung sino middleman ng pagpapasukan ng gatas, doon sila. Instead na kanya-kanya silang benta, kinonsolidate natin. Tinuruan natin sila the very concept of empowerment through collective effort. At dahil kooperatiba to, bukod dun sa gatas na bibili na magkakaroon sila ng patronage refund, sa magiging netong kita ng kooperatiba, mahahatian pa sila. Unti-unti, yung mga farmers nahikaya talaga. Actually, noong 2020, dumanas kami na talagang maraming challenges kasi nga pumutok yung taal. February, nakaka-recover lang bago pandemic na nga. Noon, ang gatas namin walang bumibili nga. Ginagawa namin is talagang pinamimigay namin ng gatas kaysa sa mapanis. Nagkaroon kami ng mga food pass, nakapunta kami sa mga co-op. Nag-utangan sila, yung mga co-op na organized talaga nila, Raylin, na maging solid sila. Hindi sila nag-away-away, nagpaligsahan na, hindi, akong maraming gatas, akong magandang gatas, akong bibilihan nyo. Hindi, nagtulong-tulong sila. Iba-ibang probinsya, Mindoro, Laguna, Cavite, Batangas. Ang ginawa, kulang ako ng bote, hihiram ako sa bote. Kulang akong skim milk powder o sugar, hihiram ako sa'yo. Pag hindi mo pupuntahan, ako yung pinakamalapit, ako pupunta, may sasakyan ako, gano'n. Nababalitaan ngayon ng ibang mga congressmen at saka politician. O bakit gano'n sa probinsya? Sila meron, kami wala. Ang campaign naman namin sa kanila, mag-alat kayo sa inyong budget para matulungan niyo yung constituents nyo. Nakikita nila yung mga pinopost ko sa social media. Tumatawag sila sa akin na oy, gusto namin mag-develop sa Zambales. Invite ka namin 1 week sa ibang probinsya rin. Magtatayo daw sila ng learning center doon sa mga magsasaka para mas lalo maipromote yung pag-aalaga ng gatas ng kalabaw. Walang naiiwan sa laylayan. Hindi ka kompetensya, kundi ikaw ay suporta. Part ka para mas marami pang bata ang makainom ng gatas, marami pang pamilya ang kumita sa pagkakalabawan, marami pang makatikim ng produktong gatas. Napamahal na talaga sa akin ng industriya eh. Dati parang medyo nagdadalawang isip pa ako na ituloy. Pero nakita ko yung pagmamahal sa mga farmers, natulungan namin na maiangat yung pamumuhay nila. Kaya talaga nagtagal ako dito sa kooperatiba. Kahit na daming dumadating na problema, dito kami. Nanatili kaming matatag. Ang paggagatas ay isang magandang hanap buhay. Maraming umunlad mga farmers. Ang iba nakakapagpaaral ng anak. Ako, yung anak ko, di ko problema yung daily na pangangailangan niya. Ako dati, hindi ako nakapag-college kasi ang sabi ng tatay ko, hindi natin kakayanin yung gastos. Dahil sa dairy, ang kita ay daily, hindi namin naramdaman na nag-aaral ako. At the same time, tinataguyod ko yung pamilya ko. Gusto nga buong Pilipinas matutuloy sila dito sa dairy industry. Kasi napaka-promising to. Kita nyo naman sa ibang bansa, dito pa nag-hire yung mga New Zealand, Australia, at mga Japanese ng Filipino worker para sa dairy. Why not dito natin ipakalat dito para at least yung ating dairy industry ma-improve nga para ang mga tao talagang matutunay na isalba yung ating economy, local economy. Support local, buy local. Mas masarap pa naman yung lasa sa atin. Kasi kung yung produkto na ibang bansa ating bibilhin, di sila pinaunlad natin. Dapat sa sariling atin tayo tumangkilik muna ng mga produkto natin. Sana po makilala pa kami hindi lang dito sa Cavite, kundi sa ibang lugar din po. At madagdagan pa yung supply ng milk
para madami po kaming mai-provide na products and services sa mga tao. Nakatulong kami sa maliliit na magkakalabawan. Talagang maipagmamalaki namin na kami yung naging sandigan nila. Napakalaki ng pagbabago from 2008 hanggang ngayon na 2026. Yung dating isang cooperative lang, tas puro association. Sila ngayon, 4 na sa kanila, from association, cooperative na sila. From nothing, walang kita, from paglalako na walang dangal. Ang tingin nila sa sarili nila, businessmen, nagtitake ng risk, nagagawa din sila ng desisyon basing sa experience nila. So, para sa amin na nagtatrabaho sa Philippine Carabao Center, na nakakaiyak na maririnig mo sa kanila na salamat po. Pag nagawa namin yun na in every household and every table, yung bata parang tubig niya, yung gatas, yun na, epitome ng aming dream. Ang campaign ng Philippine Carabao Center tuloy-tuloy na ipaabot sa mga publiko na yung pagpatronize nila sa gatas ng magsasaka natin at sa kooperatiba sa Dairy Box. That's one way of encouraging them na mag-produce. We have to work together. Hindi pwedeng PCC, hindi lang pwedeng National Dairy Authority. We need you. We need the people para mapagtulungan natin. Baka not in my lifetime, I will be able to see the fruits of my labor. Pero, hindi ko na kailangang patunayan. Kasi eto na sila eh. Hindi lang yung magsasaka ang yumayaman, pati yung kooperatiba, pati yung komunidad. Ibang-iba na ang mukha nung komunidad. For years, national milk sufficiency sat at 1%, barely a rounding error. In 2025, it reached 2.22%, driven in part by a 24% increase in Carabao milk production, achieved remarkably without importing a single dairy animal, 3 years running. The herd grew nearly 4.5 times in 3 years, not from foreign intervention. Every drop of milk carries years of labor and decades of waiting to be recognized, not as nostalgia you can drop once you're done with it, but as a possibility for every Filipino child to love what grows here, to reframe agriculture not as a burden, but as a livelihood. We've spent too long looking outwards for what we already have. It's our responsibility to choose it, to not let it falter before it gains momentum. From years of loss, we have the power to rebuild our system. The Philippine Carabao has always been a symbol of our resilience. What it needs now is not survival. It needs us to choose it.